na yung Xero o kaya QuickBook, sapat na ba yun para maging successful bookkeeper ako? Isa yan sa mga common question na nare-receive ko everyday. So ngayon, i-discuss natin ano ba yung mga common software na ginagamit isang bookkeeper para makapag-deliver ng results sa kanilang mga client. So kung gusto mo ang topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Ayun! Amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na ina-upload ni Kaji every week. So, unahin natin ano ba yung mga common accounting software na ginagamit ng iba't ibang company sa iba't ibang panig ng mundo. Okay? So, meron tayong tinatawag na Xero, QuickBooks, Sage, Wave, at saka FreshBook, okay? So, ilan lamang yan. Pero, kung mag-research kayo sa internet, napakadami pa, okay? So, yun yung pinaka-common na ginagamit ng mga company sa iba't ibang bansa, okay? So, ngayon, kailangan ba alam mo lahat yung mga accounting software na yun? To be honest, ang alam ko na gamitin is yung Xero, QuickBooks, and konting Wave. So, it is not necessary na malaman mo lahat ng software na yon. Pero kung alam mo, then, well done. Pero kung hindi, okay lang yon kasi mas maganda kung ikaw as a bookkeeper ay merong tinatawag na expertise or software niche. Meaning, meron kang specific na software, accounting software na ginagamit para sa lahat ng client mo. Once na malaman ng client mo na ikaw ay nakafocus or meron kang niche software, so iisipin nila expert ka pagdating sa software na yon, and yun yung magiging edge mo compared sa iba para ma-hire ka, okay? Kasi kapag nakafocus tayo sa isang software, mas na-i-enhance yung skills natin, mas na-improve natin yung mga strategy natin sa paggagamit ng software na yun, okay? So, yun yung mga accounting software. Ngayon, meron tayong tinatawag na third-party application na pwede nating i-connect or i-integrate sa ating accounting software. Marami, okay? So, isa-isahin natin. Meron tayong tinatawag na receipt management software, and common dyan si Dex. Dati siyang tinatawag na receipt bank, pero ngayon, ang tawag na sa kanya ay Dex, okay? So, si Dex po, pwede kang mag-upload ng receipt, and then dun mo ika-categorize sa Dex, and tsaka mo siya i-publish papuntang accounting software na ginagamit mo, like Xero or QuickBooks, okay? Aside from expenses, pwede ka rin mag-upload dyan ng sales invoices. So, pwede mo rin i-upload dyan yung mga sales invoices mo, i-categorize mo, and then, i-publish mo papuntang Xero or anumang accounting software na ginagamit mo. Kapag gumagamit tayo ng mga third-party application like Dex, mas napapadali yung process natin to record yung mga expenses and bills, and pwede natin silang i-automate. So, hindi mo na kailangang i-review lahat ng documents kung meron kang nakaset na rules. And then, automatic na siyang ipapublish ng software na to papunta sa accounting software mo. Okay? Aside from Dex, meron din tayong tinatawag na Hubdoc. Okay? So, si Hubdoc at si Dex, parehas lang sila. Pero kung sa simplicity and sa easy navigation, then mas prepare ko si Dex, okay? Pero maraming gumagamit ng Hubdoc, lalo na sa United States, okay? So, common yan na ginagamit doon. So, meron na tayong Dex, which is dating tinatawag na receipt bank, meron tayong Hubdoc, and common na ginagamit sa Australia is yung tinatawag nating Easy Bills. So, same lang din silang tatlo, iba lang yung pangalan, pero same yung pag-navigate, okay?
So, yun yung mga software para sa receipt and sales management natin. Pagdating naman sa sales, especially kapag mga e-commerce businesses or mga dropshipping businesses, meron tayong tinatawag na A2X at saka Link My Books. So, si A2X po is a third-party application din na pwede mong i-connect sa Shopify or sa Amazon account ng client mo and sa accounting software ng client mo. So, ang ginagawa ni A2X from Shopify or Amazon, sinasummarize niya on a daily or bi-weekly or monthly yung mga transaction. So, ang mga transactions na sinasummarize niya is yung sales, yung refunds, yung returns, and mga fees, okay? Mga shipping income. Lahat yan kinakalculate na A2X, and then once na masummarize na yan, ang gagawin mo as a bookkeeper is to check kung tama yung mga account mappings and ipapublish mo siya papuntang accounting software. So, kapag gumamit ka ng A2X, mas mapapadali yung pag-record mo ng sales and mga returns, refunds na hindi mo na kailangang mag-enter ng bawat order sa accounting software. So, mas mapapadali. So, kung meron kang 1,000 transactions, 2,000 transactions a day, then okay lang, basta nandiyan si A2X kasi mas mapapadali niya yung trabaho mo as a bookkeeper and mas accurate pag-record mo ng kanilang sales and mga discounts and refunds. Okay? So, same lang din kay Link My Books. Same sila ng function. Magkaiba lang, of course, ng tawag and mas mura. Kung sa cost, mas mura si Link My. Pero kung titingnan mo the way they function, the way they process the reports, almost the same, okay? So, pero syempre, mas sikat si A2X. So, speaking of A2X, ano-ano bang mga e-commerce platform yung pwede nating gamitan ng A2X? So, meron tayong Amazon, eBay, Shopify, Etsy, at saka Walmart, okay? Pagdating naman sa accounting software, pwede nating makonect si A2X kay Xero, kay QuickBooks, at saka kay Sage. Okay? So, yun yung tatlong accounting software na pwede natin paggamitan ng A2X. Okay? Na-discuss na natin yung receipt and sales management and third-party apps para sa mga e-commerce. So, another third-party application na maganda ring malaman mo as a bookkeeper is yung tinatawag nating Inventory Lab. So, si Inventory Lab naman po ay isang application kung saan minamanage ng mga e-commerce businesses yung kanilang inventory. So, kailangan ba alam mo gamitin or lahat ba ng function ng Inventory Lab ay alam mo as a bookkeeper? Based on my experience, hindi naman necessary na alam mo lahat ng function ng Inventory Lab. Ang mahalaga is you know how to access the reports and read the reports. Okay? So, dapat alam mo saan pupunta para makuha yung inventory evaluation for a certain period. And then, syempre, alam mo din kung saan makikita yung reports like profit and loss, saan mo makikita yung cost of goods sold value for a specific period. Okay? And, maybe, tinatanong mo, i-connect ba natin siya sa Xero or sa accounting software? Hindi siya kinoconnect. So, kukunin mo lang yung value ng inventory using Inventory Lab and then, i-record mo siya papunta sa Xero. Okay? So, hindi natin siya kinoconnect tulad ng mga ibang software na sinabi ko kanina. Okay? Meron din tayong tinatawag na Gusto. So, si Gusto ay isang sikat na application para sa payroll. So, i-connect mo si Gusto papunta sa accounting software and i-set up mo lang siya and then automatic nang mapapublish yung entry sa accounting software mo related sa payroll. So, yun yung mga common software na ginagamit ng isang bookkeeper. Kailangan ba alam mo gamitin lahat na yun? At least isa sa mga software na yun ay alam mo, then edge mo na yun compared sa iba. Kasi madalas, sa interview, tinatanong nila, aside from the accounting software, ano yung mga third-party application na kaya mong gamitin. So, syempre, kung meron ka ng knowledge or na-navigate mo na siya once, then pwede mong sabihin na you know how to use Dex or kaya Hubdoc o kaya naman Easy Bills or
A2X or Link My Books or anumang software na nabanggit ko kanina. So guys, try nyo i-navigate or i-try nyo gamitin yung mga software na nabanggit ko to make your life easier as a bookkeeper. So kapag gumagamit tayo ng mga ganitong klaseng software, mas napapadali yung process natin, mas nasasave natin yung time, pwede tayong gumawa ng ibang bagay kesa sa magmamanual tayo mag-upload ng mga invoices isa-isa. Kung meron namang A2X or DEX, so, bakit hindi natin gamitin, right? Sana na-find mo ang video na to na useful. So, if you like this video, please give it a like and don't forget to share it sa inyong friends, lalo na sa mga aspiring bookkeepers dyan. And I'll see you on my next video. Bye!